Guys, mura na migla din sa Cebu guys ha. Actually guys, doon diya meron sa Cagayan, sa Limkit kay no. Mura-mura na ko ni Cebu gud. Alpin ba? Gawas siya. Dali. Weng ganan. Siya. Lari kita diri. Kaya nga naman, sa una sa tao, pero Gamay. kailangan na ron, magbakya na siya. O, dagan kayo mga lalaki karon na magbakya. Kaya naman, Nakabangin ko kita niya, ganun. ay, una na siya. Around. Una siya na magbakya na siya. Alin, may talagag bakya din. Depende sa klase. Valentine's. Sige na. Naman natin po ng ating mga igalan yan. Ito mga kinitrik. Ha? Cool sa ano eh. Bukod itong ano. Ito mga bagong tari. Mga bagong tarik mo na. Tuwali dito lagi. Late yung mga followers. Imutan ha. So, Yataron dari sa Cagayan, di Oro City. Actually guys, paingon namin sa sa Pier, no? Pier, para po rin po sa Cebu. Gikan mi nagsiyo sa Bike Kingon, Cagayan, Oro City. Lo, way kayo siyal. Siyal, way kayo. Way kayo, maluto ka. Nanay luto daan no? Luto niya daan? Paano na masaluto parang bigyan na sir. Hoy, bago de. Bago gina si sir. Ang katong gabi, wala na. Urot na. Ganahan ko to. Oh. Katong barbecue Ano yun? baboy, wala kay luto daan. Ganahan ko tong sa gabi ba? Katong sa gabi ini ganahan mi ato. Basta sa gabi ha. Diyan tabang diri diyan. Di ko pa hindi na. Pala sa barbecue guys, ayaw at lang mabuhi taon ta no. Di sa mapasmuhan na iba. Guliya ta, namili lang. Mga pagitindira ng kibalitan. Lagi. Kay sa mga nagawa, ay ba din yung gilot lagi sakto kato. Sial. Sial, hindi kay palitan siya, kapag itindira sila. Wa pa ito. Mo na itong sakyan. So dala guys, punta mi diri sa Cagayan, muli na mi sa Cebu. Rek, kamu rek, bagay na ito sakyan o. Amori nga po ni. Kanina ba? Yung sumot ako ng pagtunggo na to. Ha? Muna ito sakyan, pagtunggo na to. Sir Laktan ba? Mas story sa babaw. Ginuo ko. Kalayo mo ni mo sakyan guys.